Kumustahon ta ang atong kapuso Soul Princess nga baguhay lang nakaangkon og prestiyosong award gikan sa pag-awit ang Proud Ilongga ug Proud Product sa The Clash kay Real. Maayong buntag, maayong aga kay Real. Welcome dito sa GMA Regional TV Live. Mayong aga po mga kapusong Cebuanos, and thank you so much GMA Regional TV for inviting me here. And thank you din at nakasama ka namin this morning kay Real. Kumusta ka na? How are you making the most of your time ngayon sa bahay? Yun po, dito na sa bahay, tulong-tulong din mami sa chores, and dagat din po sa business. Baka naman, ma-share mo sa amin ano yung business na pinagkakaabalahan nyo dyan sa bahay ngayon? Seafoods po, seafoods. Ang sarap naman yan. And I'm sure kasi yung Iloilo is known for that, di ba, kay Real? Yes po. And congratulations din kay Real for winning the Awit Awards 2020 Best Performance by a New Female Recording Artist dahil sa song mo na Silent Rumblings. How does it feel na nabigyan ka ng ganitong recognition? Sobrang grateful talaga ako sa lahat ng tao na sumuporta sa akin. And grabe, first single po kasi talaga eh. So like parang iba yung impact sa akin, parang na-motivate lalo ako na abutin yung pangarap ko. Yung award na to, parang motivation po siya sa akin. At ngayong season 3 na ng The Clash, ano yung maipapayo mo sa mga Clashers ngayon para pagbutihan pa nila ang kanilang mga talento? Kasi gaya mo, di ba, pinagdadaanan na rin nila yung mga challenges na pinagdaanan mo din dati. Yun nga po yung biggest lesson na naano ko sa The Clash, yung mag-focus sa sarili mo. Kasi during the competition, marinig mo talaga yung mga kalaban mo na ang galing nila, gano'n, di ba? Parang ma-out of focus ka sa self mo, gano'n, na mababa na tingin mo sa sarili mo, gano'n. So, dapat po gano'n, dapat i-take mo siya as na i-push mo pa yung self mo na maging mas magaling, gano'n. Tsaka, enjoy lang, di ba? At the end of the day, gusto mong marinig yung boses mo sa buong mundo. And kay Real, ngayon, let's talk about your latest single, ang Gunita. Kasi ikaw ang sumulat nito, di ba? Yes ano po. ba yung kwento behind this song? That time, nag-reminisce po ako. And di ba po, pag nag-reminisce tayo, hindi natin maiwasan na parang may papasok bigla na memory na ayaw natin maalala, di ba? So yun nga po sa chorus part na, Gunita, minsay masaya, sana laging masaya. So yun po. And this morning kay Real, syempre, kailangan namin marinig ang ating kapuso Soul Princess. Baka naman, pwede mo kaming kantahan a few lines of your song para sa mga viewers natin. Sige po. Pumikit na ang mga mata, ngunit hindi mawala sa isip ang mga alaala. Kung paano ang mga ngiti sa iyong labi, kung paano magsalita ako'y napapatulala. Ang mga pangako naglaho, sang ito nagtungo. Sa bawat pagkanta, walang kaduda-duda, buong pusong binigay lahat ng makaya. Yun na po. Ang galing. And of course, ano din yung Christmas message mo para sa lahat ng mga kapuso natin kay Real? Christmas message. Mga kapuso, laban lang tayo, okay? And sana enjoy niyo yung Christmas nyo. And stay safe lagi. God bless. Stay safe din kay Real. Madamong din Yes. salamat kay Real for joining us this morning. Thank you. Thank you so much po.